Hi guys, ito nga, bumili ako ng, nag-order ako dito ng hog kettle siya. Dito ng tubig yan. So, nakalagay dito, please take a video. Sabi nga, no unboxing video, no return and refund. Ayan, oh. Kaya, hindi ko alam kung may basa. Kasi babasa din ito, guys. So, kaya bibidyohan ko siya. Bago ko buksan. Kuha na ito, guys. Unboxing na. So, tingnan natin. Bago natin. Kasi, hindi daw nila. Hindi natin alam baka may basag. Baka naka-face mask. Kasi, mahirap na. Mahirap na ako kung ako yung package dito. Ayan, dugti-dugti naman siya. Nakababoy na naman. Natin. May mga bata. Ayan guys. Ay, susunod pa ako. Mabait naman yung deliver. Lagi yung nag-deliver sa amin. Dito siya. Yes, mura lang siya guys, kaya binili ko na siya. 2 liters na siya. Yung naka-ako siya. May bubble wrap sa loob. Kaya may bubble wrap. Ayan siya guys. Galing yung sealer. Ito. Ayun guys, ang ganda. Sale kasi siya guys. Wala naman siyang damage. Ayan. Buo naman siya guys. Titingnan na lang natin siya kung gumagana. Ayan. Meron siya. Ganito. Ayan. Okay naman siya. Wala siyang basa. At ito na lang. I-testing natin kung gumagana siya. Ayan. So, kuha tayo ng extension guys. Ayan, saksak natin siya. Kung umiilaw ba siya o init na siya. Ayan. Ayan siya guys. Umilaw naman. Ayan. Pag umilaw, tingnan natin. Lagyan natin guys ito. Nilagyan ko guys ng konting tubig. Tingnan natin kung iinit. Ayan, antayin natin. Kung uminit na ba talaga. Ayan guys. Ayan, uminit siya guys. Okay naman siya. Ayan, thank you sila. Ayan guys, oh, good siya. Good siya guys. Thank you sila. Malaki pa siya ang first. So, what is that? Don't forget. Sana kumagana siya. So, once guys, patient. 380 per hours ang pinasada. Sa regular price na ito. 1,000. Ayun guys, ito pa lang
guys, okay na siya. Ayan, thank you for watching. Ayan guys, thank you. Ayan, okay naman yung ano na guys. Ayan guys, thank you. Bye-bye.